mga kachabi, So, ito na pala yung sumpay guys, or kung sa English is continuation. Cheers! Pagkatapos namin doon, bumili ng amakan, so dumiritso kami dito sa Fiesta Mall. Kasi guys, yung binili ko na floor mat is nahibilin. Kaya binalikan ko pero ilang weeks na. Usa na ko gibalikan ba kay layo baya kayo ni diri sa amuhan and mauri akong balikon in town diri usa ka trus nga floor mat, di ba? So nagistorya na ni Ana dira sa garden, iyang gi-check ang ako ang resibo. May binili rin ako dito guys, pero ay ano ko na lang mamaya, i-haul ko na lang mamaya para makita nyo kung ano yung binili ko dito ba. So, tinawag na nila yung manager para ma-check na yung resibo ko. Buti na lang, mabait sila kaya binigay nila yung format. Pagkatapos nito guys, umuwi na rin kami at ito na nga, nakarating na kami sa amin. Oh, may video-video pang nagaganap, di ba? Sobra talaga nahirapan kami sa kalisod dito ni Ponsing guys. Kasi sobrang bigat at saka ako pa yung nahirapan sa kalisod kay ako ba drive, so nagbalance-balance ko ana, di ba? Grabe na nakidjud akong bukto na og pinugong guys, kay grabe ka bugat jud sa makan. So mao na di ay niya ako napalit ya. Napalit ko ana para kuan sa amo ang makina ba sa pambot kay para mga open ra siya dito pa. Then pagkaman namalit ko og anong mga hook kay para butanganan og mga makaon. Hindi rin ito mawawala ang green na tasa, o diba? Hindi, malata no nga, mahilig tayo sa green guys, no? Diba, may paano-ano pa dyan. Then, bumili rin ako nito para kulitanan sa kuan guys, bataklob sa Calderin. Then, itong chapal, o maon yung ako ang gikuha dito nga floor mat na nakuha dyan na ako. Abin ako ginagin makuha. Pila na ka weeks ang nanglabay. So, mauro to guys. Ako na ni itaod ang taklob. Watch na lang mo diwa. Salamat kayo sa pagtanaw. Bye-bye. God bless. Wow. Ito? Ano, may takil.